Dante Gulapa goes international. Dead meme? Karen versus Manny. Round 1. Tita Karen. Wow! Flat Earther Philippines. Wow! Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala sa Mocha Frappuccino para magatid ng legit fake news sa Pilipinas. So, simulan na natin kay Tito Dante. I am so proud of Tito Dante. Isipin mo, galing sa kanyang munting tahanan, siya ay sumayaw. At ito ay nagamit sa iba't ibang mga maymays, iba't ibang mga templates para lang sa kanyang galing sumayaw at confidence sa sarili. Sariling sikap niya lang to, and after almost a year na nasa social media siya, ngayon na talaga siya nag-peak. Kumbaga nandito na siya sa kanyang climax ng kanyang pagsikat. From News 5, yeah, go Tito Dante, kahit saan, you the best. We the best. Hoy ate, huwag mo tinatawanan Tito Dante. Di mo lang kaya sumayaw tulad niya. Ha? Alamin mo yung lugar. Pang international, di ba? Pang buong mundo na si Tito Dante. Ito yung news sa Yahoo. Galing sa senior high school student. Nilagay ng kanyang kuya sa kanyang report ang picture ng kanya ni Tito Dante kasi wala daw printer sa kanila, so nagpa-print sa kanyang kuya. Pero alam mo naman, bilang mga kuya, mga kupal yan. At naglagay siya ng photo ni Tito Dante Gulapa doon sa envelope para sa kanyang pagsasubmitan. Kaya daw ito ginawa ng kanyang kuya kasi hindi daw nag-thank you nung pinrint na. Diba? Lagi kayo magsasabi ng please thank you kung hindi tatabihan kayo ni Tito Dante kahit saan man kayo. Kaya ako hindi na ako magte-take you kahit kailan kasi gusto ko siya sa akin buhay palagi. Ito namang senior high school student na to, hindi niya dinouble check. Diba? Parang kala mo, hindi niya kailangan yung kapatid at ibinigay niya sa kanyang professor. Walang kamalay-malay. Hindi naman siya natanggal. Ang importante doon na dagdagan ng fan ni Tito Dante. Diba? Di mo alam kumalat sa faculty ng professor at nakatulong tayo sa pagsuporta kay Tito Dante. Sunod na balita ang ina. Panoorin muna natin ang kanyang feature sa KMJS, pero alam niyo naman, bago tayo makopyright, hindi natin pwedeng lahatin. So ito yung kanyang KMJS feature. I'm so excited, Tito Dante! Sa pamilya ko kasi nabaon po kami sa utang, talagang sobra pong talagang naano kami. No, don't cry, Tito. Wag, masakit. Po talaga kami. Wala po talaga kami makuha ng pagkain, pati pagbayad na bahay, tubig, ilaw. Pero iniwan na raw ni Dante ang pagsasayaw sa bar. Biglang nagka-raid. Ginawa ko, tumakbo na ako ron. Parang sabi ko na realize ko, Imagine ko si Tito Dante tumatakbo. Lord, na sana po gabayan niyo po ako. Makaya ko po itong... At kinaya mo, Tito Dante. Ganyan ka kalakas. Ganyan ka namin kamahal. Hindi po ako talaga ng sobra-sobra na. Ngayon, medyo okay lang naman po, sakto. Kumaga, may Natawa ko na sa abrupt na pag-cut ng emotional music. sobra na. Ngayon, medyo okay lang naman po, sakto. Nafe-feel ko na Strong pa rin tayo. Oh, yeah! May mga humahamon kay Dante sa Toda One Eye. Okay na. Nagpa-plug na ang GMA ng kanilang show. Ayoko lang dito. Kailangan na mainstream si Tito Dante. Lalabas na yung mga kupal dyan. Tulad na sinabi ni Dave dito, sana wag makipag-collab si Kois Dante sa mga trash influencers. Nagagamitin na siya for engagement. Kaya ba, hindi ako pinapansin ni Tito Dante? Kaya ba hindi niya ako minimessage sa Facebook? Kasi feeling niya, hindi ako trash. Pero I want to be trash kung makakasama lang kita, Tito Dante. Kaya please comment ka dito sa YouTube or reply ka sa Facebook page namin, Paulul. Ina-add kita sobrang tagal na doon sa second mo account. Please, pansinin mo ako, Tito Dante. Mga cancer, please i-share mo to. I-share nyo tong video na to sa kanya para makita niya. Gusto ko siyang lunurin sa mga maymays niya. Gusto ko kung kakayanin niya yung mga cancer ng mga edits ng ating komunidad. Sana magkatotoo. Where girls cried, where boys were... No, where legends cried, man. Oh my God, diba? Sobrang nakaka-humble na experience si Tito Dante. Started from the bottom. Now we Aguila. There, you are up there, Tito Dante. Kaya I'm so proud of you. Keep doing what you do. You always make me proud. Lahat ng mga cancer dito, you make them proud. Ayan, sasabi nila na tapos na daw yung kanyang meme. Pero ang gusto ko lang, kahit ayaw nating i-share si Tito Dante, it is for the better na
kumalat siya ng ganito para dumami ang kanyang gig, di ba? Magkaroon siya ng pera, kumita siya sa kanyang pagkasikat. It was a great run na masolo natin siya, parang ganung feeling. All good things must come to an end. And para naman sa kanya, ito pa lang naman ang start na kanyang journey. Kung saan man niya dalhin tong kanyang pagsikat, suporta ko yan. I'm sure na mabait si Tito Dante, makikita niyo naman, and very humble, down to earth na agila. Di ba yan lang nag-iisang agila na down to earth? Di ba, Goyo? Umayos ka. Tandaan mo kung sino ka. Sino ka? Agila. Good luck to you, Tito, and maraming salamat sa lahat. Lahat ng tao tinitingala ka. Ikaw ang agila. Sunod na balita ang ina. Balitang balita, nagkaroon ng onting aberya ang interview ni Tita Karen kay Tito Manny. Bakit? Tingnan natin. So sinasabi niya rito kung sang ayon ba si Tito Manny na dapat may college degree ang mga senador, president, vice president, basta higher position or government official. Sa akin is sang-ayon naman ako doon at walang Pero kung ganun, baka hindi ka na mag-qualify. hindi nag-aaral naman ako. Hindi, college degree eh. Yes, nag-aaral ako. May degree ka na. Malapit na. Aba? Okay, teka lang. So, isa-stop na natin doon para tayo makapiright. Throughout sa interview, very awkward and very aggressive and straightforward si Tita Karen. Hindi ko alam kung nasa personality lang niya yun or meron siyang bias of some sort, hindi natin alam. Pero, ang pagkukuhanan ko lang dito ay yung mismong nilabas nilang video. So, sa akin tinapos, meron kaming subject doon na journalism. And hindi very ethical kung masasabi natin ang pagkaka-interview ni Tita Karen kay Tito Manny. Kung iisipin mo, very uncomfortable na si Tito Manny Pacquiao sa mga tanong ni Tita Karen. Like, naiintindihan ko kung bakit maganda sa kung may college degree. Hindi lang naman dapat puso ang nagpapatakbo sa isang tao nagli-lead ng isang society or nagli-lead ng isang community. Kailangan meron kang background, meron kang fast wit, meron kang intellect and how to manage that intellect. Hindi pwedeng puro puso lang. Hindi to probinsyano, ha? Hindi pwedeng puso-puso lang. Naiintindihan ko yun. Pero, yung ginawa ni Tita Karen dito ay out of bounds, kumbaga, or below the belt. In Manny Pacquiao terms, below the belt yung kanyang pagtira. Pwede rin naman mas subtle yung pagtanong or pag-probe niya sa education or sa gustong tapusin ni Tito Manny Pacquiao para mag-qualify bilang isang senatorial candidate or tumakbo or isang buong sukot interview to. Papayata ko sa mukha ko yung aking naramdaman throughout. Yun mismo ang aking naramdaman. Walang exaggeration yun. Pwede nila to i-edit after, di naman siya live. Wala mo nakikitang live dito na ano. So, sana naman in-edit out nyo na lang yun doon sa nag-edit or kumbaga kung sino man nag-go dito na i-upload or ilabas. It's like they are wanting to elicit that emotion of yun nga, yung mahiya tayo para kay Manny. Maybe, di ba? Hindi natin alam. Sobrang daming angle na pwede mapasukan dito. Pero yung pinaka-general na bagsak dito makikita mo naman na parang kino-corner siya, hindi siya saved by the bell dito, di ba? Ang dami kong ginagamit na boxing terms, no? Kala mo boxingero ako, no? That is a wow for Tita Karen. So kaya makikita mo, pwede lang ilabas si Tito Manny yung kanyang gusto sabihin, baka nga ito na yun. Pero sinabi niya sa isa pang interview na hindi naman siya na-hurt, pero alam mo naman, that's for media's sake, para hindi masaktan ng mga tao at para hindi na bumawi kay Tita Karen, yung mga netizens, alam niyo naman gaano ka-cancer ang comment section. Tira nyo lang yung comment section natin sa baba. Makikita mo gano'ng ka-cancer ang mga tao. So, yun yung kanyang sinabi. So, good on him kasi kumbaga na kay Tito Man, suporta ng bayan. Ang naisip ko lang dito, bakit pag mga ganon, sobrang galit na galit ka, di ba? Pero bakit nung time ni Tito Gadon, yung pinagmumumuran niya yung kabilang kampo, natuwa pa mga tao. Bakit? Kasi mas maraming tao ang meron na agad parang bias kay Tito Manny. Hindi ko na sinasabing ill-placed yung iyong pagsuporta kay Tito Manny, pero makikita mo dito na hindi nagre-reflect all the time pagdating sa politika pag merong dinudot-dot na isang kampo, di ba? Kasi kung isip, mas aggressive na mga salita, mas masasakit na mga curse words pa nga kanyang sinabi. Hindi siya ganon parang pinag-initan tulad kay Tita Karen. Kahit mas chill siya ng onte sa pang dudot-dot kay Tito Manny, di ba? So, sunod na balitang ina. Lahat ng tao tinitingala ka. Ikaw ang agila.
Balitang-balita, sino tong isang kilalang journalist na isang flat earther? So, nakikita nyo dito na tinweet niya to sa isang kilalang Flat Earth Society na Philippine account. Hindi ko na ipa-plug kasi ayokong kumalat ang kabobohan. At meron siyang halos 2,000 followers. Kung meron man ditong fake news, matatalo pa ako nito. Kaya follow nyo na ako sa ating Twitter account, Paulul_, kasi may kumuha nung pangalan. Meron na tayong fake item, di ba? Nagsisimula siya sa I at nagtatapos sa A. Ngayon, naglagay siya dito na baka galing sa Book of Enoch na hindi parte sa Biblia. Hindi parte na official lineup ng Biblia. May firmament. And syempre, nabasa ko naman na dati mga conspiracy bullshit ng Flat Earth Society, Philippines, and every blablabla. Ano, diba? Pag type mo ang firmament, ito yung lumalabas. At ito yung lecheng parang figure na pinapakita na flat ang Earth. Na parang dome lang siya sa ibabaw ng mga ganong bullshit, diba? Syempre, may ilisa conspiracy theories. Ito yung mga overly religious o hindi nag-aral ng mabuti, hindi nakinig sa science class, di ba? Puro Mobile Legends or kung ano man yung mga laro noon at tumanda na hindi na-upgrade ng kanilang kaalaman. Ayaw nang i-contest ang kanilang kaalaman sa mga bagong discoveries, di ba? Mga tao pa to nakatira noong 1800s. Isa pa naman itong prominenting journalist, so baka nakakakalat siya ng kakanseran itong mga nagpo-follow sa kanya kasi di ba galing sa kanya ang news eh. So, sorry paglayo mo yung personal beliefs at sa scientific truth or scientific foundations, kailangan mo lang maniwala. Pwede ako maniwala sa lumilipad na Tito Dante Golapa sa langit every 15th of December pag puti ang buwan sa ilalim ng puting ilaw at kung ano-ano at maniniwala ako doon. Pero kung sasabihin mo totoo yun sinasabi mo at ikakalat mo to sa ibang tao, nagiging harmful na to sa mga tao at yun na doon na tayo lalaban. Doon na siya nagiging parang cancel. So, doon na tatapos sa mga ating mga balitang ina. Maraming salamat sa mga nanonood. Ako ulit si Mocha Frappuccino. Naging sa legit fake news site host ng Pilipinas. And like, share sa mga flat earth nyong friends na masarap tapakan para maging flat din ang kanilang utak. And syempre, huwag kalimutan mo subscribe. Mocha Frappuccino out! Ang isipan sa science o agham. Sinescuela, hey.